Tayo, ha? Hello guys, nandito po ako ngayon sa bilihan ng mga bulaklak. Bibili po tayo ng ano ba tawag din sa bulaklak na yung sa Japan, cherry blossom yan. Nakalimutan ko yung pangalan. Hanapin po natin nasan po yung cherry blossom. Meron na guys yung ano, yung bilihan ng cherry blossom. Ayan, bibili po tayo ng mga 20 pieces para maikabit po dun sa kinuha natin na sanga ng bayabas. Tara, kuha na po tayo. Bilhin na po natin.
masusundan mo pa si tito ko nasan. Hindi, may gulong daw.